at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kukayat ng maningil na ang inang kalikasan. Libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan. Kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham. Nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan. Makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Magatugang good morning po sa Indo ka, boss. Sabado po ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Nobyembre 2024. Welcome po sa programa Boses kang Kapalibutan. And this episode, mga tugang kasabay ta si Father Momoy Borromeo in Flesh and Blood. Naandahon po digdi siya sa studio. And siyempre, taod-taod mga kauron taman, mga tugang si Provincial Engineer Dante Baclao. At siya rin po ang nagsiserbo niya na APSIMO Chief para po kuantanin mga impormasyones may kinaraman po digdi sa naging pangapudan kan mga kapalian ni Obispo kan Diocese kan Legazpi matapos po na tamaan kita ning matinding mga pagbabaha kan bagyong Christine asin siyempre ang nag-agi pa pong bagyong Pipito asin iba pa.
So, good morning, Tabi Father. Welcome to the show. Morning, pasensya na po. Kasi Sabado, nihawan ako man sa lugar na Walang di signal. masyadong signal. Kaya tapos nagtapo ako retreat duman. Ayan. Duman sa Regina Rosary sa Tanay. Sa Tanay. Ayun, no? Pero Sa- ngunyan, sineselebrate po ang 18 years ago, nagkaigwa po ng makusugo na bagyo. Ayan. So Reming, bagyong Reming. 250 kilometers per hour. 250 kilometers per hour katapos dakulo ng kagaradan. Yes. Oo. Kaya May- ngunyan dyan sa memorial, Reming Memorial Park. Sa Padang. Sa Padang. Tadakulon yan nagkagaradan sa Padang. Mhm. Kaya nagkaigwa po lumang garong memorial ceremony. Mhm. Sa pagrumdom kan mga nagkagaradan, pero sana bako sa ng pagrumdom, bako sa ng memorial, kundi sana magbunga po inin pangapudan na aksyon Mhm. sa para kan pigigibo po ba kan PMCJ, climate change justice. Ayan. Philippine Movement for Climate Justice. Yes, Ayan. climate justice. Gusto iyo man iniriming Mhm. hindi po bagay sa Bicol, halos 100 plus na bagyo ang sa tuyang pigsa sa park. Kaya nga pag lumango kayo doon sa Mindanao, sa Davao particularly, sa Kasaba, New Bataan, Mhm. sabi sa kuya, nyaon nga kami di pader, ngaro nga kamo nang nyaon nga kami di inimbitaran mi tabangan kami kan mga sa relief and then rehabilitation program. Nyata niya ko, paano, pigo-consider mi nga kamo pader na eksperto na sa bagyo. Ayan. Firming pigdadalo kong bagyo. Tigdala kang bagyo. Ayan. Garo baga, kitang igdi sa Bicol, lalo na igdi sa Albay, garo pero may kita nasisento kan mga bagyo. Yan. Tsaka, digdi sa Albay, engineer, kunyan yaw na sto gabos ang hazards. Pinakyaw ta na gabos. Kumpleto. Kompleto Ricardos. Ayan. Kaya man, kita man ang pigpaparahiling man kang kinaban, kung paano ta pinagigibo ang gabos para ma-attain ta ito po na zero casualty, as in itong kung bagaman may mga No distroso, rescue. minimal sana. Ayan. No, Okay. as much as possible, no rescue. Ayan, At, operations. yan man talaga pag in the height of the disaster, dapat na makompromiso sa mga rescuers ta. Kaya baga pig-implement itong early Preemptive evacuation. evacuation. Okay. Mga tugang kasabay taman digdi sa pong studio si Engineer Dante Baclao. Sir Engineer Dante, good morning po Welcome tabi. po. Good morning po sa Father Mar. Opo. Asin sa tuya mga parantabay. Ayan. Okay. So, tama-tama. Tangani na maihiras man ni Engineer Dante kung ano po ang mga pinaggigibo nindang mga lakdang na after natamaan po sa probinsya kan matinding pagbaha kang Christine. And then siyempre, preparation pa sa mga maabot na mga aldaw kung ano pa ang mga dapat natong gibuho na pangdepensa para po sa tuya mga kababayan. Including mga infrastructure siguro. Okay, so kanakaagi pong simana, may ipinaluwas na pastoral letter mga tugang si Bishop Bong Bailon, and pagkatapos ito nagkaigwa po ng press conference. Siguro bago kita magpuong pagtalastasan kay Engineer Baclao at sa kay Father Momoy, padangog tango na ito po na mga mensahe ni Bishop Bong Bailon para po magiyahan kita kung ano po mga dapat pa niya itong maaraman. Okay, roll BTR tayo. Okay. We are not saying that we are asking quarry operations to stop. We know the value of all these aggregates that are lying on the volcano and on the mountainsides. Napapakinabangan po yan. Kailangan nating gamitin ito for our development. Road construction, buildings, etc. Ito mga ginagawa natin ito. Mahalaga po yun. Kaya klaruhin po namin na hindi namin sinasabing itigil ang pagkukwari. Ang sinasabi po namin, i-regulate ang pagkukwari. Gawin itong transparent, nalalaman ng mga tao kung saan pumupunta ang pera.
We hear that there are a lot of fake receipts. In fact, a local government official himself has acknowledged that there are fake receipts. And so sabi niya nga, itigil na itong fake receipts na ito. So bakit ito merong fake receipts? Sinong nakikinabang at nasaan yung pakinabang ng mga tao? Kailangan natin ng quarrying. Besides, mahalaga din po ito na tinutulungan natin na somehow naglilinis ng sarili ang bulkan. Because if we do not do quarrying, the volcano will, some slopes will be covered by this sand and gravel, and the natural pathways of water will, what you call this, will find new ways, and that can devastate new communities na kung saan dati-dati walang dumadaan na tubig. So nakakatulong po ang quarrying. Pangalawa, dun sa tanong niyo yung ang sinabi ng presidente tungkol sa yung climate change. Totoo 'yon, may climate change po. But we also acknowledge na ito nga sabi namin dito na exacerbate ang climate change because of all these quarrying that are not regulated. Sobra-sobra ang quarrying po ayon sa alam namin is supposed to be scraping the surface. Pag hinukay na yan, mining na yan. So hindi na yun quarrying. Pangalawa, yung pong pagbubukas ng mga karsada kung saan-saan, no, hindi namin alam kung para sa ano, para kanino. Kasi wala namang communities na nakikinabang at ito nagkokos ng landslides. Maybe... Okay, so yan po tabi, no? At so, duman sa sa mga naging payag bukang bishop, ang kagadan, Father, is Regulation. magkondukta ng impartial and comprehensive study on the environmental and social impacts of quarrying operations and road constructions in the province of Albay and make the results transparent and accessible to the public. Now, iyo po ito sa nagkabiriglaan kita kay itong Christina despite of mga preparations na. Now, sa parte po ni Tabi Engineer, as APSEMO Chief, ano po ang sa indong nahiling na pwede tang gibuhon, pagturuangan, base digdi sa mga naging pronouncement ni Bishop? Itong mga tinaram ni Bishop, totoo po ito na sabi niya, ang quarrying, ang nakakatabang yan sa napapaiwas niya itong mga river channels, maakomodar ang tubig baha. Opo. And ang kuyang kumandyan, dapat ko pig-upod ming responsible quarrying. Yes. So, kinakaipuan siguro na mag-formulate kay mga polisiya na makakatabang sa pag-ibok ang mga araw kaya na aktibidad. Suduman po, totoo yan, parang raging kan mga rivers. Pero pag sobra-sobra na halalom ng maray, so tubig, dahil na nakaplo, pareho kang pirang, di ko alam kung pirang hundreds of hectares ang dyan naapektaran ang Santo Domingo, sa kadakol dyan na ba nga dahil na nauma po dahil tadayin ng patubig. Po dahil naapektaran po kayo ng mga quarrying. Naubas na sa tubig. Naubas na sa tubig. Ito po, hararo ng maray. Actually, luman po baga sa Santa Misericordia, sa San Fernando. Mahiling mo po duman. So, quarry operations duman. Siguro duwang nyog kararom na. At mahiling mo po an truck na dakulaon, garo na sa ng posporo. Talagang hararom ng maray. So, kinakaipuan po, Father, na iyungan ito na i-regulate ang araw kaya na aktibidad kang quarrying. Nakakatabang iyan, makuusan na sa kaban kang gobyerno, basta sabi nga ni Bishop, basta napaduman sa dapat magpadumanan. Iyan. Okay. So, mga tugang, kaunta ang ang naging pahayag kayo ni reaction ni Governor Glenda Bungao diyan po sa pastoral letter ni Bishop Bong Bailon na binasa po yan sa Gabos na Simbahan. Okay? Ayan po tabi. At na-interview man digdi po sa DCGB si Governor Glenda. Ano ang sa iyang masasabi in connection can and ano nang mga move ang giniribo po nila? Sige po tabi. Oo.
Gary, di naman ako masyado na nangalas, na mapaluwas po talaga ng araw kainita. Even during the time kang sukasagsagan pa kan na bagyong Christine, I think very vocal man po si Bishop Joel Bailon na talagang tigihiling niya ang koneksyon kang mga araw kaining activities like quarry o ano man na mga patrabaho. Tigihiling niya ini na baka may epekto sa grabing pagbaha during the time of Christine. Opo. And inot ko pong nadangog ini Henry sa interview sa kuya sa national radio. Opo. Pwede ko sigurong pangaranan Yeah, sure. si Ted Filon. Oo. And hinapot niya tulos ako kung ano ang masasabi ko po duman sa concern ni Bishop. Kaya di ko ito nalingawan during the time na mga days pa man sana Opo. na nakahampang ko ang presidente kung narumduman mo. So pag Yes. ako ata po kan 50M, kang paghapot niya after kang pagpara pagtao ko sa iya kung ano ang nangyari digdi sa Albay, gali Opo. naghapot siya kung ano pa ang concern na pwede tang paghurunan. And they ko nalingawan itong tigtataram po ni Bishop na baka igwang Opo. epekto Ayun. sa araw kaining pagbaha. And nahapot ko po ito sa presidente na sabi ko baka pwede nyo kaming tulungan sa Albay kasi sabi ko may araw kaining nagluluwas na baka ang pagbaha na ini talagang may epekto talaga ining mga quarry activities digdi po sa probinsya kang Albay. And ito nga ni sabi niya kasi sabi ko pighapot niya nga ni ako nata ngaya. Sabi ko baka gusto ko lang masiguro Opo. na ang mga lugar na tigigibo ini so tamang lugar talaga na dapat ibuhon ini. So nakasabay po siya Yeah. duman. Yeah. Kaya bako na ako nangalas day na ako nangalas sa Opo. nagpaluwas ka ini kasi may ano na po ako na may concern po talagang arog kayo. Yeah. Opo. Sabi ko dapat tang bigyang pansin Opo. anuman na pwedeng makatabang na dai na mautro ang arog ka itong klaseng pagbaha na naranasan ta. So sabi ko nga ni sa APSIMO kay Engineer Dante Baclao na dapat sa tuyang comprehensive rehabilitation plan Opo. na isa-submit ninda po duman sa Malacanang, dapat makasabay ang mga arog kaining mga concern. Opo. Dapat mahiling ta ini and dapat may tigigibo kita para dai talaga masiguro ta ng arog kaining mga activities na isya talaga na epekto digdi sa nangyayaring pagbaha. So yaon po iyan sa pag-aadal ngunyan and magayunon po na nagpaluwasin na Yeah. kaini kasi very clear po so appeal. Ito ang magayunon duman. Ito tulos ang hiniling ko. Opo. And tamang-tama kung nabasa mo man po Yes. so appeal Yes, so yes. pag-establish baga kang Provincial Mining Regulatory Yes. Board. Opo. Two weeks ago pa po tabi Henry nagpaabot na po akong letter kay RD Dan Molina kang DMB. kan DNR MGB. Oo, nasabi ko sa pagtukaw ko ngunyan as acting governor aram tabaga na maaraplayan Opo. sa tuyang mga quarry operators. Gusto ko man bilang protection sa sadiri ko, sabi ko gusto kong i-convene na ining Provincial Mining Regulatory Board. Sinda po, pag-arog po kaiyan, pag nakonvintaan, Opo. sinda po ang ma-review kang gabos na mga quarry permits, sinda man po ang ma-ensure na nag-follow talaga ini sa environmentally sound practices, ining mga i-approve ta, buda, tangani po, ma-minimize man ining mga effect kang pigigibo nindang activities sa environment. Opo. Sinda po kainian, ining grupong ini, sindaan ma-ensure, and sindaan ma-recommend sa kuya ngunyan for the final approval. Opo. Agari baga protection ko man siya bilang acting governor. Kaya Opo. talagang nakaano na po siya na iko-convene me po talaga siya. And maagi duman ang gabos na applications ngunyan na taon. Next year pala. Opo. Sabi ko nga ni Okay, yan po tabi si Governor Glenda. Now, nabanggit tabi Engineer Dante na may pag-aadal ka mong pinagigibo in connection kayan and then most probably may sumitir sa presidente para kung ano man na intervention ka nasyonal mas makatuwang po sa Albay. Pwede po tabi ihiras Pwedeng, kung ano po. by the way, pwedeng may mga feedback sa ko kung pwedeng itagalog sa nakakabot po ang broadcast sa luwas kang Bicol. Ay, mananagalog tayo, engineer. May mga nagpi-feedback po paano sa ko. Aba, okay.
Sa ngayon po, may mga pag-aaral kaming ginawa. Pinag-aralan namin kung bakit gano'n na lang yung sobra-sobra yung tubig. So, isa sa mga kinonsider namin yung talagang sobra yung dala ng Typhoon Christine. Unprecedented yun. Halos 538 na millimeters ang binuhos niya. Ulan sa loob ng more than 24 hours. So, equivalent na yun sa almost 3 months rainfall. So, sabi ko nga, nag-usap-usap kami doon sa opisina together with Dr. Cedric Daep kasi siya ang consultant namin pagdating sa disaster. Siya ang Apo. Doctor of Disaster. Hello, Doc Cedric. So, yung sabi ko, ito kung mga structures natin, nagsumunod naman yan sa standard norm ng design. Tsaka yung implementation siguro, maybe may mga konting problema doon. Pero pagdating sa design, sumunod naman yon. Kasi may mga empirical formulas ginagamit. Opo. Base sa mga experiences, previous experiences, and inaano naman po iyon, ina-update naman yon. So, sabi ko, palagay ko talaga sobra talaga yung ulan. Opo, sobra po ang ulan. Pero kagaya ng ilang milyon ang ginugol natin para sa flood control. Diba? Pero nasabi mo nga po, ayos po sa ayon sa design, pero sa implementation ko minsan doon kasi umapaw po ang tubig. Na-overwhelm ba daw? Na-overwhelm ang mga natin, ang ating mga flood control. Kaya hindi makontrol ang baha. Kaya anong nangyari dito sa atin BBM? Baha sa Bicol matindi. Okay, engineer, anong nakita niyo na dapat na gawin para masabi ba ganyan when we build back better dapat. Build back better dapat. Build back better. Oo. Kung ma-observe naman po natin, kahit hindi lang po sa atin dito nangyayari yan, kahit sa ibang bansa, ganun din po. Considering na medyo advanced na sila. Sa buong mundo. Opo. So, kinakailangan po siguro na i-reconsider, tapos may mga programs na siguro buhayin, tulad ng Bicol River Basin Development Program. Sa palagay ko lang po, magandang programa yon. Dapat buhayin yon. Kasi po kung titingnan natin, ito po yung may sagurong kita. Itong nilalagay natin ng guwan, catch basin natin, medyo mababaw na. Kailangan sigurong silt, palalimin. Ang nagiging natin dito ay yung Batu Lake. Yeah. So, ang Batu Lake, kinakailangan na ng dredging kasi it's a dying lake. Kasi sobra-sobra na po ang mga water, mga fish cages. Opo. Sabi ko yung dalawang lakes natin, dying. Yung Batu at Buhi Lake. Iyan. Ano yan? Kinakailangan na ng dredging. May backflow na nangyari? Yung nangyari po, parang backflow na yon. Noon pang na sinauna pa na nagbaba dito sa atin, na attribute namin doon kasi mataas sa backflow kasi hindi na nakita nila doon sa nag-observe sila doon sa aerial satellite sa helicopter po may sila hindi na raw gumagalaw yung tubig. Parang steady na. Ibig sabihin noon talagang puno na. So kung galing dito sa bundok, bubuhos pa rin yun. Tendency, babalik yun. Yes. So yung backflow, yun na nakaano sa atin. Isa pa yun, kung minsan na malakas ang ulan, na tiyempo na yung high tide. So isa pa yun, high tide. Opo.
Ayun. So ano po ang nabubuo yung rekomendasyon or para sa recovery plan for Albay na maaring makatulong ang nasyonal? Isa yun, yung responsible quarrying or desilting. Kasi kasi pag ang riverbed po, halimbawa silted na yon, Opo. dapat ang pag-desilt noon o kaya pag-alis ng mga sediments doon, dapat yung kumbaga level. Kung quarrying yun, sana maganda yun. Opo. Kasi desilting na rin yun. Pero ang nangyari, mining, sabi Ayun, nila. kasi kung saan-saan na lang. Opo. Oo, kung saan hukay na pati ang ginagawa, hukay na. Okay na. Ang mangyayari po niyan, kasi may mga structures tayo dyan, yung mga sa DPWH structures, yung mga dikes. Opo. May mga kasi yan po, may level lang dapat na kung hanggang saan Yeah. yung hukayin. May kwan din po, kasi wala namang quarrying masyado sa Pantaw. Pero yung bundok, gumuho. Kaya may study po kami nina Martin Reynoso na ang pinopropose namin po ay gray-green solution. Ibig sabihin, nandyan po ang DPWH magsisemento, pero sa likod nyon, dapat taniman ng mga kahoy, ng mga bamboo. Katapos sa bundok din, kung mapapwede, i-regulate din ang pagputo ng kahoy. Kaya kinakailangan siguro, ang palaging pinupus namin ay agri-forestry. Sana yun po ang, kaya nga saludo po kay Kong Lidi na nagpapakonserve ng forest natin sa anumang Masaraga ba yun o ano? Mount Masaraga. Mount Masaraga. Pero sana po talagang hindi lang po ang quarrying ang ma-regulate. Hindi lang quarrying, kundi pati iba pang sana makagawa din tayo ng yun nga gray-green solution, katapos pati yung pagtatanim ng mga kahoy saka mga bamboo, sana medyo mapagtuunan ng pansin yun. Opo, Father, kailangan talagang kumbaga balance yung development. Balansi po. Saka ang pagkakaalam ko po kay Director Molina sa MBG, iilan lang po sa mga quarry operators na ito mayroong permit. Hindi naman po pumupunta sa kanya sa sinasabi nila quarrying ito, hindi naman mining. Pero ang reality ngayon, mining na. Kaya kinakailangan po i-review ang lahat ng ito, ang mga quarry operators, i-review po ito. Hindi lang kung saan pumupunta ang pera, kundi ano ang ginagawa nila. Ayun. Ay baka mangyari na yan na Engineer Baclao, because parang gusto na talagang buuin ni Governor Glenda yung Provincial Mining Regulatory Board. Na ang sabi, yun ang magre-recommend sa kanya kung alin ang pwede talagang mag-quarry. Mas maganda po yun kasi makikita. Siyempre, magkakaroon ng pag-aaral kung itong mga applicants na to. Opo. Ganito yun, ganito. Tapos pag-aaralan talaga nila. Saka, di ba, sa MBG, sa mining board, kinakailangan daw itong mga quarry operators mag-restore, may obligation silang mag-restore. Sa kanilang permit, meron silang obligation doon, mayroong stipulation na dapat i-restore after. Pero walang nangyayari. Siguro po, Father, ang sa pagpapatupad na rin ng batas. Precisely. Gusto sana namin magtanim ng mga bamboo sa tabi ng former quarry. Pero ayaw nila kasi private daw yun. Pero actually kung titingnan natin, tinanong ko, public lands. Ewan ko kung paano naging private lands yun. Ang pagkakalam natin diyan, ang river system natin, may na-define po yan sa Water Code of the Philippines. Kasi pag agricultural, ang classification niya,
meron siyang 20 meters both sides. Ang ano yun Parang easement o ganun. po. Agricultural. Pag forested area, 40 meters both sides. Kung rural, urban, may 3 meters siya. So, sa gobyerno yun. Oo. Pero kung makikita natin, especially dito sa mga sentro, yung tabing ilog, occupied. Sa posto, meron tayong... Over the ilog, kaya nga maraming baha po dito sa atin, sa Legazpi. Kasi over the ilog, hindi lang sa tabing ilog, over the ilog, over the canals. Hindi na home along the river. Mga home along the canals. Aba, engineer, ano yan? May mga nagsabi nung bagyong Christine na may mga nakarating na mga volcanic debris hanggang doon sa may bahagi ng Libon. Nabalidate ba niyo ba ito? Ang ano lang namin po, nung dito lang sa may parteng Ginubatan. Okay. Posible po kasi magkakadugtong naman yung mga ilog systems. Mga river systems. Okay, so sa pabagi po niyo sa apps mo, ano ang recommendations po ninyo diyan? Ang recommendation namin diyan siguro po gawing ang constant ang pagdisilt, ang pag-monitor and monitoring ng mga Di ba meron tayong mga green guardians? Anong ginagawa ng mga green guardians? Bakit hindi ito namomonitor? Bakit hindi ito nang-check? Naghihintay lang ba sila sa pagdaan ng truck? Bakit doon mismo sa quarry, malaki ang gastos po natin sa green guardians? Ano ba ang role nila? Nasa highway lang yata sila. Siguro po, ang inaano lang nila yung... parang checkpoint lang. Parang gano'n. Tsaka tapos na ngayon ang service nila muna. Tinapos na muna ni Governor Glenda, terminate na muna yung kanilang service effective today, November 30. Tamang-tama po. Pero hindi lang pag-terminate yun, kinakailangan i-review din para kung may susunod pang mga kunin uli ang Green Guardians, kinakailangan tingnan kung ano ang ginagawa nila, hindi lang pang-checkpoint, kundi pang-check talaga ng mga points sa operations ng quarry. Kinakailangan po talaga siguro i-review yung policy, pagpapatupad ng mga alituntunin. Kaya maganda naman ito para hopefully pagkuha nito ni Governor, i-review din ng provincial council para makapagawa ng batas and provincial decree or whatever. Ayun. Engineer, pagdating sa infrastructure, ano ho ang gagawin ninyong pagbabago sa mga disenyo o sa struktura para mas lalong tumibay at saka sakali mang di man natin niningi may dumating uling kagaya ng Christine o ng iba pang mga bagyo makasustain yung ating mga infra? Kami naman kasi sa province, hindi naman masyadong malalaki ang namin. More on provincial roads. Although meron din kaming ginagawang mga flood control projects. So sabi ko kanina, sumusunod kami doon sa standard norm sa design. Pero ano yan, may problema ba ang mga lupa natin, most especially dyan sa 3rd District? Ang siguro, kinakailangang pag-aralan yung... kaya meron tayong ng MGB. Okay. Dapat talaga pag-aralan muna yung... geological assessment. Assessment. Kasi maraming lumubog na tinampo. Nakikita ko, halos hindi kayo matulog pag bagyo o before na magdating ang bagyo. Kung yung preemptive evacuation, may lugar ba talaga tayo? Sapat ba talaga tayong lugar for evacuation? Saka bakit kinakailangan i-evacuate kung palagi na lang yun na palaging binabaha doon sa lugar na yun? Hindi ba tayo pwede magkaroon ng permanent evacuation o ano? Actually, Father, meron tayong relocation sites. Relocation site. Oo.
Una kasi, yung sa flooding, iba naman yung ano natin doon. Talagang pag nag-ano sa atin yung pag-asa, may warning, ganito. So, ina-anticipate natin yun. Po. And if- Maganda nga po yun. Opo. Ginagawa nyo preemptive Opo, evacuation. oo. Then, yung sa Kuan naman po, yung sa around Mayon Volcano, kasi meron tayo diyang 6 kilometers permanent danger Danger zone. zone. Permanent danger zone. Maganda po ang ginawa ng Legazpi and Santo Domingo kasi po yung mga nakatira doon sa mga areas na yon parang Inalis na. ilalis na. Mhm. Kaya po pag mapapansin natin pag may ano ang Mayon, wala na silang ini-evacuate yung ibang areas na. Kaya ini-encourage natin yung ibang LGUs na gawin din doon ang ginawa ng Legazpi and Santo Domingo. Yan, yung mga vulnerables, Opo. alisin na para Alisin na. hindi tayo paulit-ulit. Parang ganun. Masakit sa ulo po yun. It's a never-ending story of evacuating. Kahit sa on our part also, medyo tedious yan eh. Pabalik-balik. Oo. Pero sa mga recent ba na nangyaring mga emergencies natin, kumusta ang respond ng mga tao? Especially po itong yung sa Christine. Ito kasi na-experience namin since sabi ng Pag-asa, sigla number 1. Opo. Pero may kaakibat na matinding Mga pag-ulan. ulan. So siguro yung mga kababayan natin ay signal number 1 lang yan eh. Oo. Kung minsan nga signal number 2, hindi tayo maalis. Parang gano'n ang Yung mentality. Naka-mindset So, na, no? na overlook siguro yung yung tatama sa ating Yung mga rainfall advisories, Opo, parang ayun. hindi napansin. yun po ang ina-attribute din namin doon. Mhm. Pero gayon pa man nagpatupad kami ng preemptive evacuation and sabi ni Gov Glenda, kailangan na niya no rescue, palis na tayo. Yeah, okay. Which is good. Yun ang paulit-ulit namin ginagawa. Ayun. Through radios, nag-advise na kung pwede, umalis na kayo within hanggang 5 o'clock ngayong araw na to kasi bukas tatama na yung Oo. Ayun. Ang very classic example niyan, yung nung Pipito. Walang ulan, wala pang baha. Katapos pero doon sa Lourdes, sa may papuntang Huruan, sa TV. sa TV, nagkabaha galing sa dagat. Nangyari po nun, Father, Yung yun. nagkataon na full moon, saka umaga yun, mga 6 o'clock, high tide yun eh. Oh. So, sinabayan niya ng kuhan. Kaya nagkaroon ng flooding doon, galing sa dagat. Hindi naman storm surge yata yun. Parang Ano ba yun? may tawag sila parang doon eh. Tawag yan. May tawag eh. Palagi naman na buwan-buwan mayroong full moon. Aha. Talagang excessive lang. Pero Paano makusubso. po talaga it seems na ang dagat ngayon tumataas na. Tumataas. Pag yung high tide talaga na. Tapos, Talagang na-trigger nung, siyempre may ano na yan eh, may hangin na. Yes, so yun Doon man sa- talaga. Sa area yun. Yun man area talaga yun, ang kasi sabi ng Pag-asa doon na sa pag may paparating na bagyo, ganun talaga ang naging nangyayari sa dagat. Parang dagat pa. nadidiinan eh. kung Diba? titingnan natin sa dagat talaga nagmumula ang bagyo, ang lahat. Kahit doon sa west coast ng province, nagkaroon din ng parang storm surge. Parang Yeah. Malakas talaga yung Dito nga sa Legazpi, mayroon dyan sa Oo, Puro dito eh. sa- Dito sa Puro. Di ba? ilang sa Bakakay. May nasabi noon si Dr. Cedric tungkol dyan na pag may bagyo, doon pa lang sa gitna ng ocean, parang nagkakaroon na ng movement ang dagat kasi para tumaas ang dagat, lalong-lalo na pag full moon.
Parang ganun po. May epekto kasi yan. Gravitational po. Ayun, apa. Okay, mga tugang, mga kaibigan, we will post for some reminders po. We will be back for more Ang mga information po. baletang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Maugmang iprini-presentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga
mga pastores mapahiling kan sa idang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan Pastores Abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number one. Always at your service. Baywa! Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kahit mawis blooming bango sa Surfabcon. New Surfabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit mawis blooming bango sa Surfabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maong
maan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi Asinalbay. Ang mga aki na gusto ring regalo pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number asin regalo na muyang maresibing ngunya na Pasko na ang kantidad da imasobra sa 500 pesos asin ihatod sa DZGB. Pwede man na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki, kada pamilya ang pwedeng magpadara kan sa indang wish na regalo at deadline sa Disyembre 12, 2024 alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko regalo mo, gigibuhon sa Disyembre 19, 2024, alauna ning hapon sa Ibalong Centrum for Recreation, Bitano, Legazpi City. Wish ko regalo mo. Merry Christmas sa Indugabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Alright, mga tugang, balik po kita sa programa Unyang pong Pagkaaga with Father Momoy at saka Engineer Dante Baclao para po sa tuya pong boses ng kapalibutan ngayon pong Sabado. Father, may apot ka ba po tabi kay Engineer Baclao? Ito nga po, so suggestion mo po, Engineer Dante, na manungod sa comprehensive, bakusan ng, kundi talagang i-implement po talaga ining bakusan ng preemptive evacuation, kundi mga manungod kayo sa environment na pirmi mo sa nakitang pigbabagyo, pigbabaha, katapos iba nang ngunya ang mga baha. Iba ng klase ang mga baha ngunya. Katapos itong no rescue policy ito. Ano po talaga ang say ang involved bigdi? Ano po yan, multi-pronged yan eh. Alam mo, sa lado kan infrastruktura,
dapat balanse po ang development. Halimbawa, so LGU or so DPWH o kung rin man na ahensya di gobyerno na may concern sa infrastruktura, then siguro kaibanan dyan so DNR pag-abot sa environment. Yes. Na bago man kita magpuon kisa rong proyekto, dapat sa mga hazards kayan aram ta. Yun, dapat may honest to goodness na environmental Assessment. impact, yung assessment. Oo. Oo nga, tanag ko abaga ki environmental compliance certificate. Pig-assess na ko anong magiging impact ini sa tubig o sa mga komunidad kapag binuksan ng sarong infrastrukturang proyekto. Sangon yan tabi, Mar, Father, maski sa pag-apply ki building permit, medyo talagang stricto na. Kaya ang mag-submit ka lang kay plano kung mga required mo yan, mga requirements, ma-satisfy mo yan. Okay na. Ano ka nang unyan igwan ng ko yan, igwan na soil exploration. Soil, oo. Kaya medyo scrutinize ng Pigo niya na. Takong ito ngayon natugdukan mo palan. Oh, sa Eraro may mga may fault line o kaya may liquefaction. Kami po, kahit itong sinasabi mong nagkaperang tinampo na pero permi mo sila naglulubog po dahil sa garo ang compaction o parang may sinkhole. Garo may sinkhole. Oo. May mga nangyari baga dyan sa parting Pidoran yata? O Ligaw. Ang saro na dyan, perennial talaga yun Ang going to Obilyar, duman sa Barangay Rizal. Okay. Igo kaming section dyan na more or less mga 80 hanggang 100 meters. Every time na magkaigo ki makusog na uran, nagbababa yan. Mga 50 centimetros. Minalubog yan. Kaya pero may underground river. Parang arog po kaya. No. So nagsuggest nga ni kami kayo nakagana lang gitulay. Kung alimbawa makaganyang gitulay, so in the long term medyo makagatipid ang gobyerno diyan. Ayun. So parang every time na mag-igwa kay mapakaray ka. So grabing ko niyan. Grabe. Taon-taon na. Garo po flyover. Tulay po. Garo sa baga sa parting sa NLEX. Bayadak. Di ba? May kabasan. May kabasan baga dyan na nasa iraramang kabasan kan tinampo. May parang tulay Bayadak na po. Bayadak. Okay, engineer, may mga anong update po duman sa mga nabiktima ng landslide sa sa Libon? Sa Libon. Ang itong nabiktimang landslide, nag-20 harong ito. Opo. Natauban ito. Mga 7 meters ang ibinawa. Tayo pa nga ni kisaro lumana dahil pa nakukua. So, nung pa nga nito, nag-request man sa pamilya kayo ito na ma-retrieve. So, remains kayo ito. Opo. So, may mga koordinasyon ng pigigibo sa ma-rescue kayo ito. So, Bureau of Fire. Kasi trained sila mag-abot sa mga arugayan na trabaho. Opo. So, ang Kuanta Duman, ang Kuangkang Province, ang naka-house sindango niyan sa evacuation center digdi sa kataid na barangay kan San Vicente. Ibon. Itong 20 families. Opo. Naka-house in the Duman. And while na naghahalat kita kan na makuha itong lilipatan ninda, kasi under recommendation nasa 411 households and ililipat. Opo. So that is more or less 5 hectares ang kaipuhan. So, dapat bako na duman. Bako na po. May relocation area na talaga. Igo na po kaming identified. Ipapaano mo na lang sa MGB. Magkakagawa kay assessment. Geological assessment. Opo. Kung itong areang ito pwede suited ito. Opo. Ayun, ano po yan, kang probinsya mabakal kang lote o yun po. yung tapos sisay mapag-ibok kang mga harong may mga gusto man magtabang mga ahensya like itong sa United Nations baga may sinda. Opo. Sa SHIELD program kan United Nations may mga coordination man. Pero socialized housing. Opo.
siguro pag natapos mo na ito, Opo. kuan na sila. Ayun, takon niya pala niyan. Itong lugar na ito pala, haluin ang pigdeklarar na dahil na dapat. Actually, mga 2007 or 2008. 2008 yata, yung mga araw kaya. Digo duman sa bulod, digo duman na nanutaran kaya itong... May crack. May garong Opo. Oh, may crack. So talagang dapat na talagang hanapan ki lugar na malipatan talaga. At So, mga araw po kaning mga gagastusan na ini, kung talagang regulated ining quarrying ini. So mga makuha ako sa dyan, pwede nang bugsak hindi. May makuha ang mga programa para dyan. Ayan, actually, may programa kayo si Gob Glenda. Actually, si Gob Glenda may mga kinoy na program. And I think baka next year ma-implement na yun. Pag natultul na sa koleksyon. Tangan niya, nagbabang maray talaga, no? Ayan, sabi ni ba, Father, graba para sa eskwela educational assistance. At iyon iso pigagad-bagad naman sa pastoral letter na sa i-ensure ngaya na ang mga tao makakuha ng real benefits from the income of quarry operation. So sabi ni Gob Glenda, uni ngaya graba para sa eskwela educational assistance. Ang pandua, basod para sa salud, medical assistance. Matindan nagkuin kayo ni Garo si Billy the Great ang nagpuminahit kayo. Tapos bye-bye sa pagkabuhay. Livelihood assistance naman ini pa din. Magayon. Boulder for older. Para ni sa assistance sa mga senior citizens. So, mahali mo, Father, may duduman na specific. Magayon nun. Specific na. Bye-bye sa kabuhayan. Graba para sa eskwela. Eskwela. Educational assistance yan. Basod para sa salud, medical assistance. Bye-bye sa pagkabuhay, livelihood assistance. Tapos, boulder for older, assistance for senior citizens. Yes, ay, salamat, Father. Iguana kita nga. Ay, salamat. Ayos, ano? So, mga senior, boulder para sa older. Yan. Sana lang talaga ma-attain itong target tabi, engineer. Pagkarayon ang koleksyon. 150 million pa lang ko ang target for this year, 2024. Pero medyo mamundo ta. As of September, lang ang sabi ni Gob Glenda, nasa 53 million pa sana. And Pero kung may mga peking resibo. Pero makamurumundo alta. And siguro dapat talaga matinlo na. Anyway, may ordinance ang ipinasarbaga, amendment duman sa na garo pati ang barangay involved sa pagmo-monitor. Dapat talaga barangay. Halimbawa may quarry site duman, so barangay mismo. At kung tutuuson, mas nakulaan share kang barangay. Correct. 40%. And so host na munisipyo 30, sa probinsya 30. Pero ang kuan nga ni Kenta, gabos na gasto, nag-shoulder probinsya. si Gian Lupos naman. Nalupos na maray kung ining binabudget sa Green Guardians, iyon ang gibuhon kan mga kan barangay, kan LGU. Yan. Actually, kay puwan ang Green Guardians, sorry po, pero kung sa checkpoints man sa nakamo, pwede ko tang mag-organisar na sana su kada lokal na gobyerno, no? Ning checkpoint man inda. Duman sa pigalian kan ang kang quarry. Supposed to be. Lumuman talaga sa quarry. Tanganing mahiling mo duman. Talaga sa quarry. Talaga kung ano. Ma-inventory mo pati kung so itong tinangan permiso sa imo nga 60,000 cubic meters. Nakuha na o nasubra na, di ba? Dapat. Mag-renew ko. Kada pag-agi, no? Kada pag-agi, babalisan ko may record ako digdi sa barangay. Dayon ay nagkuha mo gabos. Pero kung ang barangay talaga quarry operator, diba? sarong gusto niya 100 hectares, ano makuha niya? 20 mo sa na hectares ang alot sa enda. Minakuha ang mga dami. Sa isya manggaray. Yun ang problema natin. Okay. Engineer, ano sa AFSI mo tabi, Adi? Ano ang mga recommendations nito sa mga disaster officials ta? Because itong uminagis ito yung bagyong Christine, garo duman na discovery ta kulang kita sa floating assets.
may mga kuwang kita, ginibo kitang suggestion na dapat itong mga arukay na mga gagamitan, rescue vehicles, Opo. itong mga pangtubig na Oho. nadan, dapat magkaigo kita ki kuwang ka ito. Yeah. Inventaryo. Opo. Oo. Kumbaga, may stock kita ka ito. So, yung request naman sa national government na kung pwede, madagdagan itong ano ta. Madugangan. Kaya kung dahil man po madagdagan, pwede kayo makapag-require ang provincial engineers naman sa mga contractors na nakulong sa na mga gamit, mga trucks, mga Ipasubli. pasubli lamang. May igwa lamang siya ng social engagement. Actually, Father, pag may mga contractors man na nag-volunteer kan arugayan. Oho. Nag-volunteer sila. Pareho kay itong so Christine. Nagkaigo baga ki flow duman, debris duman sa Masarawag Oho. area. Minabot duman ki alos more than 1 meter so debris. So inanod kan sali sa slopes. Opo. Ngayon. Mga 10 kilometro man ang laba kay ito. May nagka-aranon nga ni mga sasakyan. Ang nangyari kay ito, kami sa mga permittees, mga quarry operators, na kung pwede magtabangan, nag-volunteer sila. Ayun. Kung dahil man, pwede man i-volunteer. Nag-volunteer sila magkuha kay itong basta sabi ko, so i-take out na nindo. So dahil na makakaulang, so arrangement may. Ayun po. Okay, so dakol na mga na-discover kitang tinampo na talagang dahil na pwedeng ibagon tagiagihan tabi, engineer. Yan, po, particular sa may partigaro kang Pantaw. Opo, sa 3rd District, actually, nagkaurong kami ni Congressman Didi. Sabi ko kung dapat may route na yan. Tapos sa baba niya ko kayan, may salog. Oho. Pigbubundol. So, sa pag-uron, may yaman ang recommend niya sa DPWH. Kaya, so para sa rescue, maaga pang piuduran or sa relief, maaga pang piuduran, almost impossible na ito mga pasiring sa Pantaw. Marengani ta. So, nagkataon, so tagsadiri kan daga duman, so relative mi man, inaulay ko na lang na itugutan na magpaiwas duman so DPWH tarabangan may ito. Ayun. So sa lawki 3 days ago to 5 days napaagyan mi. Nakaagi na. Ayun. May mga relationship. Ayun. May relatives Pero ano yan, engineer? Anong nailing ng future kang Pantaw Porta? Garong with the status kang tinampo, garo dahil makaka-dire-diretso ang dalagang ka mga truck duman? Lalong-lalo sa mga long trucks po baga. Iba dapat i-review po yan. Kung makasayangon po kan Pantaw Port. Ang kasusarong iningal daw pa lang mga siguro about 4 days ago, nagkaigo kaming meeting kan PPA. Opo. So nag-evaluate sa performance kan Pantaw Port. So napag-araw namin duman na sabi ko dahil sa sitwasyon tangon yan niya ako medyo imposible. Next to impossible sabi ko yan na maitauta so dapat na serbisyo kan Pantaw Port. Kasi ang tinamputan niya ako talagang medyo dispalingado. Sabi ko nga maski niya ako kay ito kan nagurar kay iyan, so naging kausa kung natatadain take off iyan sa concern sa mga negosyante kan tinampo. Yung So